may dadaanan kami dito na ano, na hindi na makaya ng bike. Pwede rin siguro sa mga iba, pero kami nag-ano na lang, nagtulak na lang. Naririnig ko na yung ano. Ano kaya sila? Baka naligaw na ako. Di sila? Nating mag-umahon. Wala ang buwelo ba? Ay, ang hirap. Kasi walang buwelo. Ha? Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. This is a statement to appreciate all that is vacant. It's just for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement. Yeah, there's no replacement for persistence. It's a patience. Yeah, in this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
siya. Oh, super sarap ng hangin! Doon pa kami pupunta. Ayun! Buhat, sige! Balikan nyo yung bike ko. Joke. Kanya-kanya buhat daw eh. Salamat, may nagbuhat ng bike ko. Ito kasi yung mga daanan namin. Kaya, doon kami maliligo sa kabila. Uy! Paano ng alon? Lakas? Picturean ko kayo. Salamat talaga ako may tagabuhat. Ay, salamat. Wala pa namang daanan namin. Bawat biking namin yata may hirap ata. Nakaraan sa falls. Puro bato rin. May weightlifting pa. At last natapos na ng paghihirap. We're here sa Ngirit. Mukhang hindi na tong Ngirit. Mukhang kiwi na. So guys, ito yung pinatawag nilang Ngirit. So nagpakahirap kami para pumunta dito. Parang tagong-tagaw na beach na to. Mga bato siya. May mga naliligo na mga taga dito rin. So, ayan, maganda. Ligo-ligo muna. Pagod ang mga kasamahan sa pagbubuhat ng bike. Kanya-kanyang sabit. So, ligo na. Guys, ito pala talaga yung pinaka-Ngirit. Napalayo kami. Saan kayo dumaan? Oh, ito maganda. Dito may mga cottages. Oh, ano na? Oh, ah. Super basa ng buhok. Uwi na kami. So, rating ko sa beach 10 out of up to 10. Mga rate ko siguro mga 5. Kasi dyan sa may buhangin, pero pag dating mo dun sa may bato, mga na ba to? Masakit sa paa, so medyo hindi kami nakaligo masyado ng